Ang sumpa ng basurang itim sa bayang Balintuna, maliwalas na tunog ng kalikasan, huni ng ibon, hangin. Sa isang bayang tinatawag na Balintuna, simple lang ang pamumuhay ng mga tao. Tahimik ang mga gabi, malamig ang hangin, at dumadaloy ng payapa ang tubig sa ilog patungong Laguna de Bay. Pero habang tumatagal, nagbago ang mga tao. Naging balahura, wala nang pakialam kung saan itinatapon ang basura. Plastik sa kanal, tirang pagkain sa estero, at bote sa lawa. Tunog ng ulan, tunog ng basurang sumisiksik sa drainage. Tuwing umuulan, umaapaw ang tubig. Barado ang mga kanal, bumabaha sa kalsada. Ang dating malinaw na tubig, naging itim. Amoy na hindi mo maipaliwanag. Hanggang sa isang gabing makulimlim, may tunog ng unti-unting pagbubuo ng halimaw. Mula sa tambak ng basura, sa pusod ng estero, isinilang ang isang halimaw, ang basurang itim. Mataas, mabaho, at may katawan na gawa sa mga pinagtabasang plastik, bote at basang karton. Ang kanyang matay nagliliyab sa galit, dala ang sama ng loob ng kalikasan. Nilamon niya ang mga estero, isinakal ang mga kanal, at nilason ang tubig sa lawa. Natakot ang buong bayan. Walang makapigil. Pero sa gitna ng takot may isang batang nagngangalang Igyoy. Tahimik, mapagmasid. Hawak ang lumang aklat ng kanyang lola. Nabasa niya ang nakasaad. Kapag napuno ng kasamaan ang paligid, babalik ito sa inyo. Ang lunas, pagkakaisa, disiplina, at pagmamalasakit sa kalikasan. Kinabukasan, tinawag niya ang kanyang mga kaibigan. Nagsimula silang maglinis, saku-sakong basura ang pinulot nila, nakisali ang mga magulang, guro at barangay. Masiglang tunog ng pagtutulungan, pagwawalis, pagtapon ng basura sa tamang lalagyan. Araw-araw nilang nilinis ang estero, tinakpan ang bukas na drainage at nag-segregate ng basura. Hanggang sa isang gabi, dahan-dahang naglaho ang basurang itim, naging malinaw muli ang ilog. Bumalik ang mga isda, kumaway ang araw kinabukasan sa isang malinis na bagong Balintuna. Ang bayan ay muling nabuhay, at ang mga tao ay hindi na muling naging balahura sapagkat alam nilang kapag nasaktan ng kalikasan, ito'y babangon laban sa kanila. Moral ng kwento, ang kalinisan ay responsibilidad nating lahat. Kung babalewalain, tayo rin ang mapapahamak.